Sa pagpapatuloy ng paglalakad nila Pipeng, bigla naman niyang nasipat ang nilalang sa itaas ng bubong ng isang bahay. Nakadapa ito sa bubong na gawa sa anahaw habang patuloy silang pinagmamasdan. Pabulong din ang huni nito na para bang sila lang ang nakakarinig. Maya-maya pa, nasipat nila Pipeng ang paggapang nito patungo sa dulong bahagi ng bubong. Raha, isipin mo ang sibat na iyong nakuha. Kusa itong lumilitaw sa iyong mga kamay kapag iyong tinawag. Kapag nahawakan mong muli ang sibat, ibato mo ito sa nilalang na merong intensyong nais mong mangyari sa kanya. Buhay na may paghihirap lamang at kamatayan ang maaaring kahahantungan ng tatamaan ng iyong sandata. Wika ng bathala. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito, agad naman niya itong tinugon ng walang pagdadalawang isip. Kahit anong pagkakausap sa kanya noon nila Ungkoy, ay tila ba hindi siya nito nagagawang istorbohin. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ng dalawa nang biglang lumitaw sa mga kamay ni Pipeng ang sibat na merong dalawang talim. Pagmulat ng kanyang mga mata, agad niyang tinitigan ang tiktik na merong intensyong kitilan yon ng buhay. Matapos niya itong isipin, mabilisan niya namang pinakawala ng sibat ng buong lakas. Halos kasing bilis yon ng liwanag na kahit ang kanilang mga matang mulat na sa ikatlong mundo ay hindi ito nagawang masundan o masilayan. Habang patuloy na lumilipad ang sibat, dahan-dahan naman itong naglalaho sa kadahilanang nilagyan ito ni Pipeng ng sabulag. Ilang segundo pa ang lumipas, bigla na lamang bumagsak ang tiktik sa bubong na halos wala ng buhay. Dilat na dilat ang mga mata nito habang dahan-dahang naaagnas. Hindi naglaon ay tuluyan na itong naging abo sa lupang kanyang kinabagsakan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nagising ang mga taong naninirahan sa loob ng bahay dahil sa kalabog at pag-ungol na kanilang narinig. Dahil sa pangyayaring yon, hindi na ninais pa nila Pipeng na puntahan ang lugar na kinamatayan ng nilalang. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, halos hindi magawang makapaniwala nila Ungkoy dahil sa nangyari. Pipeng! Tama ba yung nakita ko kanina? Sibat ni Atardar yung pinakawalan mo ah. Sa pagkakaalam ko, hindi ito maaaring makapinsala sa isang nilalang na nasa pisikal nitong kaanyuan. Paano mo nagawa ang bagay na yun? Nagtatakang tanong ni Ungkoy. Hindi sibat ni Atardar ang sandatang yun, Ka Ungkoy. Ang sibat na inyong nakita kanina ay siyang aking sandata noong mga nakaraan kong buhay. Marami na yung pinagdaan ng digmaan at marami na din yung napatunayan. Sa totoo niyan, espiritual na ang sibat na yon. Ngunit kaya ko pa rin itong magamit sa pisikal na labanan dahil sa pagkakaisa namin ng gamit, kung kaya't naging posible kanina ang lahat ng inyong nakita. Paliwanag naman ni Pipeng. Dagdag pa nito, nakagaya niya, kilala ang sibat na yon sa maraming pangalan. Marami ding hindi naniniwala sa maalamat na gamit dahil sa hindi masukat nitong kakayahan. Sa ilang daang taong pamumuhay at paglalakbay ng kaluluwa ni Pipeng, nagawa na niyang masaksihan ang lahat ng grupo ng mga antingero na piniling ilaan ang kanilang mga buhay sa paghahanap lamang ng gamit na kanyang naiwan. Marami na ring namatay sa pagtuklas ng sibat dahil sa kapangahasan ng mga ito. Nang marinig ito nila Ungkoy,
ay halos hindi nila nagawang makasagot sa ikinuwento sa kanila ng binata. Ang labis pa nila noong ikinagulat ay ang paraan ng pagsasalita ni Pipeng noong mga oras na yon. Animoy isa na itong matandang panauhin na merong napakaraming alam pagdating sa sikreto ng mundo. Imbis na si Pipeng ang merong matutunan sa kanila, ay para bang sila pa ang maraming natututunan dito. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakabalik sa kanilang tahanan ng ligtas. Panatag na sila noon sa kadahilan ng alam nilang may kakayahan na si Pipeng upang labanan ang mga tiray. Sa paglipas pa ng mga buwan, napagpasyahan ng tatlo na muling maglakbay sa iba't ibang lugar sa Jimalalud. Ginawa nila ito upang sa gayoy makatulong sa mga nangangailangan at biktima ng mga karamdamang espiritual. Nang makarating sila sa lugar ng Apanangon, doon nila piniling manatili pansamantala. Marami kasing nagpapagamot sa kanila noon, kung kaya't naantala ang pagbalik nila sa lugar ni Tandang Romar sa Kansalakan. Hindi naman sila nakaranas ng paghihirap sa lugar na yon sa kadahilan ng maraming tao roon ang nagbibigay sa kanila ng abuloy at limos. Isang araw, merong tumungo sa bahay na tinutuluyan nila Pipeng na isang lalaki. May kasakasama itong batang babae na merong napakalubhang karamdaman. Sa sobrang lala na ng sakit nito, ay halos nakasakay na lamang yun sa kalabaw dahil sa wala na itong kakayahang tumayo. Magandang umaga ho. Narito ho ba si Ginoong Pipeng? Nais ko sanang ipakita ang aking anak. Wika ng lalaki. Nang marinig ni Pipeng ang pagkatok nito, agad niya naman itong pinagbuksan at pinapasok. Pinasandi ni Kaong Koy ang anak nito at itinali ang kalabaw sa puno. Ginoo, batid kong hindi ordinaryo ang sakit ng inyong anak. Maaari ko ba itong tingnan? Bungad na tanong ni Pipeng. Sige ho, Ginoong Pipeng. Wala ho yung problema. Sa katunayan, napakalayo pa ho ng aming nilakbay, makita lang namin kayo. Sagot naman ng lalaki. Dagdag pa nito, kaya niya nakilala si Pipeng dahil sa naging bantog ang pangalan nito sa kanilang baryo. Sa sobrang dami na kasi nitong natulungan, ay marami nang nakapagpatunay na hindi siya bulaan. Nang marinig ni Tandang Romar ang sinabi ng lalaki, agad din naman itong lumapit habang nagwiwika ng, Galing ka pa ba ng guyhulungan? Nang marinig ito ng lalaki, ay halos hindi niya maikubli ang kanyang pagkagulat dahil sa sinabi ng matanda. Hindi naman nakapagsalita ang lalaking yon, bagkus ay tumangulang naman ito sa sinabi ni Tandang Romar. Alam ko na ang sakit ng anak mo. Isang uri ng barang yan na hinaluan ng aral ng karmang. Sabihin mo, may kakilala ka bang merong matinding galit sa'yo? Dagdag pa ni Tandang Romar. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilisan naman niyang paglapit sa pasyente upang tingnan ang pang-ibabang bahagi nitong katawan. Pagtaas niya ng damit nito, bumungad sa kanya ang 9 na malalaking bukol na gumagalaw. Nagkukulay lila na din ang mga bukol na yon na halos yun na ang nagpapahina sa bata. Maya-maya pa, napagpasyahan nila itong gamutin na ng mabilisan upang maagapan ang iniinda nitong karamdaman. Dahil sa kabisado na ni Tandang Romar ang pagpatay sa ganoong uri ng barang, ay hinayaan na lamang siya ni Pipeng. Nanood lang naman noon silang dalawa ni Ongkoy habang nakaantabay sa kung anuman ang kakailanganin sa kanila ng matanda.
Ilang minuto pa ang lumipas, biglang kumuha ng patpat si Tandang Romar sa kanilang altar habang patuloy itong inuusalan. Inutusan din ito sila Pipeng na hawakan ng bata. Gawa ng papasapiin na niya ang nilalang sa loob ng katawan nito. Bukod sa pamako nilang ginamit sa espiritual na anyo ng pasyente, iginapos din nila ito sa papag upang masigurong hindi ito makakawala. Nang maisaayos na nila noon ang lahat ng kanilang kinakailangan, doon na inumpisahan ni Tandang Romar ang kanyang ritual ng pagtawag. Ang una niyang ginawa noon ay ang isukbit ang maliit na patpat sa kanyang bewang upang mahawakan ng kanyang dalawang kamay ang ulo ng bata. Paulit-ulit niya itong inihipan ng mga buhay na salita hanggang sa bigla na lamang dumilat ng napakabilis. Kasabay ng pagdilat nito ay ang pagmasid niya sa buong paligid na merong pagtataka. Pagsilay na pagsilay nito sa kinaroroonan ni Pipeng ay agad din naman itong humagulgol sa pag-iyak na para bang nakasilay siya ng demonyong umahon sa impyerno. Maya-maya pa, doon na nag-umpisang magtanong si Tandang Romar sa nilalang sa kung ano ang kanyang dahilan kung bakit ginagambala niya ang bata. Subalit kahit anong pagtatanong ang gawin ni Tandang Romar, tinatawanan lamang siya ng nilalang. Nangiinsulto ka ba? Pag-isipan mo ng mabuti ang iyong ginagawa habang hindi pa kita sinasaktan. Kapag ako ay napuno sa'yo, dila mo lang ang walang pasa. Wika dito ni Tandang Romar. Kahit anong gawin mo, hindi mo ako mapapasuko. Akin ang katawan ng bata at ako lamang ang may karapatan sa magiging kahihinatnan ng kanyang buhay. Huwag mo akong sisindakin, Tanda, dahil hindi ako matitinag sa mga ganyang bagay. Sagot naman ng nilalang. Nang marinig ito ni Tandang Romar, ngumiti lang naman ito habang binubunot ang patpat na nakatago sa kanyang bewang. Matapos niyang mailabas, agad niya naman itong idiniin sa kaliwang dapa-dapa ng bata na siyang naging sanhi upang magsisisigaw yon na parabang mamamatay. Panay ang ginagawang pagsigaw nito, subalit hindi pa rin yon sumusuko. Nang mailayo na ni Tandang Romar ang patpat, muli na namang nakipag-usap ang nilalang. Sino ka ba para pigilan ang galit ko sa batang to? Wala kang alam sa pinagdaanan ko sa kanyang ina. Kaya marapat lamang na makuha ko ang aking paghigante sa kanyang pamilya. Alam kong mali ang aking ginagawa. Ngunit nararapat lamang ang bagay na to para sa kanila. Wika ng nilalang. Bakit? Ano bang ginawa ng pamilya ng batang ito sa iyo? Kung meron mang taong nagkasala sa iyo, huwag mong ibunton sa kanilang anak ang galit mo. Ang pagkakasala ng mga magulang nito ay hindi karga ng batang pinaparusahan mo. Habang may pagkakataon ka pa, sumuko ka na. Huwag mo nang hintaying patayin kita para lamang mailigtas ko ang bata. Sagot naman ni Tandang Romar. Kasabay ng pagwika nito ay ang paglapit naman ni Pipeng habang dahan-dahang nagwiwika ng, Manong Romar, patayin niyo na ho yan. Walang saysayang makipag-usap dyan. Nang marinig ito ng nilalang, tumawa lang naman ito habang patuloy na tumutulo ang kanyang laway sa bibig na walang tigil. Dahil sa ginawa noon ni Pipeng, ay agad naman siyang binulungan ni Tandang Romar ng, Hindi ko pa maaaring gawin yan, Pipeng. Marahil nga'y naipako ko na ang kanyang kaluluwa, subalit kaya niya pa ring isama sa hukay ang bata sa pamamagitan lamang ng ibinaon niyang karmang sa katawan nito.
Hindi ito ordinaryong barang na kapag nakulong natin ang kaluluwa nito, magagawa na nating wakasan ang kanilang buhay. Tama ang sinabi mo, Tanda. Nahuli niyo nga ako pero ako pa rin ang may hawak sa buhay naming dalawa. Tsaka hindi ako natatakot mamatay. Kung magagawa ko itong isama sa hukay. Huwag niyo akong susubukan kung ayaw niyong malagay kayo sa kahihiyan. Singit naman ng nilalang. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito, mabilisan niya namang hinawakan ito sa leeg habang patuloy na nag-uusal. Dahil sa kanyang ginagawa noon, kung kaya't napilitan ang nilalang na tapusin na ang kanilang pag-uusap. Sa pagpapatuloy ng pag-uusal ni Pipeng, ay sinasabayan naman siya nito ng mga engkantasyon na siyang nag-uutos sa mga karmang. Dahil sa takot noon ni Tandang Romar, pilit naman niyang kinontra ang mga usal nito sa pamamagitan ng muling pagbao ng kanyang daladalang patpat. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ng matanda nang masipat nitong dahan-dahan ang itinataas ng bata ang kanyang kamay. Sa pagpapatuloy ng pagpupumiglas nito, kitang-kita nila ang pagtibok ng mga bukol nito sa dibdib. Dahan-dahan din itong gumagalaw hanggang sa dumating ang puntong malapit na yon sa puso ng bata. Nang masipat ito ni Pipeng, mabilisan naman ang hinawakan ang bukol nito habang tinatawag ang kanyang sandata. Sa paglitaw ng sibat sa harapan ng nilalang, ay halos tuluyan na itong napatigil sa kanyang pag-uusal dahil sa pagkagulat. Maging sila Ongkoy noon at Tandang Romar ay hindi nakagalaw sa kanilang kinaroroonan nang masipat nilang dalawa ang talim nito sa pamamagitan ng pagtitig lamang. Ay labis nang nakakasugat ang espiritual nitong lakas. Ano yan? Ilayo mo sa akin ang bagay na yan. Pakiusap, inihinto ko na ang pag-utos sa mga salot sa katawan nito. Patawarin mo ko. Patawarin mo ko. Kung sino ka mang panasang mukha. Patawarin mo ko. Nagmamakaawang wika ng nilalang. Nang marinig ni Pipeng ang sinabi nito, walang sabi-sabi, agad niya namang ibinaba ang kanyang sibat habang nagwiwika ng, "Pakakawalan kita kung alisin mo ang mga karmang sa batang ito. Huwag mo nang subukang lumusot pa dahil kaya kong itarak ito sa'yo anumang oras kong gustuhin." Nang marinig ito ng nilalang, panay naman ang ginawa nitong paghawi sa kanyang buong katawan upang alisin ang mga karmang na nagpapalubha sa karamdaman ng bata. Hinawak-hawakan niya din ang bukol nito habang patuloy na bumabanggit ng mga katagang nasa lengguwahe ng Latin. Matapos niya itong gawin, agad niya namang inalis ang lahat ng laway niya sa bata habang patuloy na nag-uusal. Paulit-ulit niyang ginagawa ang bagay na yon habang umiiyak at nagmamakaawa. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang tumigil ang nilalang na yon at nagwika ng, "Tapos na! Malaya na ang batang ito! Wala na siyang karmang! Pakiusap, palayain niyo na ako!" "Mabuti naman at naitama mo ang pagkakamali mo. Pinapatawad na kita. Subalit bilang albularyo, merong karampatang parusa ang iyong pagkakasala. Huwag ka nang magtangkang tumakas pa. Hindi mo na yan magagawa." Sagot naman ni Pipeng habang nakangiti. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagtarak nito ng sibat ng mabilisan. Halos hindi inaasahan yon ng nilalang, kung kaya't dahan-dahan itong nawala ng malay habang bakas sa kanyang pagmumuka ang labis na pagkagulat. Bago tuluyang hugutin ni Pipeng ang sibat, nakisuyo ito kay Kaongkoy
na kumuha ng isang maliit na garapon na lagayan ng kaluluwa ng mambabarang. Matapos niyang makakuha ng isang napakaliit na garapon, agad din naman niyang hinugot ang kanyang sibat na merong isang kulay itim na usok. Ayon kay Pipeng, na ang usok na yon ang sumisimbolo sa kaluluwang walang anyo ng mambabarang. Kulay itim na ito, gawa ng napakarami na nitong nagawang pagkakasala na siyang nagmantsa na sa kanyang kaluluwa. Nang mailagay na niya ang kaluluwa ng mambabarang sa loob ng garapon, dahan-dahan din namang naglaho ang sibat na kanyang pagmamay-ari. Kasabay ng paglaho nito ay siya namang paglapit niya sa ama ng bata upang ipaalam ang tuluyang paggaling ng kanyang anak. Manong, magaling na ho ang anak ninyo. Baka sa mga susunod na araw, mawawala na yung mga bukol niya sa katawan. Sa ngayon, kinakailangan lang natin siyang pagpahingahin upang manumbalik ang kanyang dating lakas. Wika ni Pipeng. Salamat po, Ginoong Pipeng. Hindi ko alam kung paano ko mababayaran ang tulong na ginawa ninyo sa amin. Diyos na hong bahalang magbalik ng mga kabutihang ipinakita niyo sa inyong kapwa. Mangiyak-ngiyak na sagot ng lalaki. Papuri sa Diyos, Ginoo. Huwag akong pasalamatan mo dahil isa lamang akong instrumento ng kanyang kapangyarihan. Humayo na kayo, Ginoo, at ikalat ang mabuting balita. Sagot naman dito ni Pipeng. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang umalis ang mag-ama sa kanilang tahanan. Binilinan sila nito ng kakarampot na salapi at mga tuyong isdang maaari nilang mapakinabangan. Kahit papaano, napakalaking tulong na din yon para kay Pipeng at sa mga kasama niya. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, kanya-kanya naman silang gawa ng kanilang mga gawain. Si Ungkoy noon, nagsusunog ng balat ng nyog sa paligid na siyang pantaboy ng mga lamok at masasamang espiritu. Si Tandang Romar naman ay nagro-rosaryo, habang si Pipeng ay nagluluto ng kanilang uulamin. Sa paglalim pa ng gabi sa buong paligid, napagpasyahan nilang manatili sa bakuran ng kanilang bahay upang makapagkwentuhan. Kanya-kanya silang bahagi ng kanilang mga karanasan noong mga panahong hindi pa sila nagkikita-kita. Pipeng, may napapansin ka ba sa sarili mo? Parang napakabilis lang ng panahon no? Kahapon binata ka pa. Ngayon, parang matanda ka na. Masaya ako, Pipeng, dahil naging bahagi ako ng buhay mo. Masayang wika ni Ungkoy. Narinig ko din to kahapon kay Tandang Romar. Ang sabi niya, napakalaki na ng pinagbago ko magmula noong una niya akong nakita. Sagot naman ni Pipeng. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, meron silang naramdamang umaaligid di kalayuan sa kanilang kinaroroonan. Hindi naman ito gaanong pinansin nila Pipeng. Sa kadahilan ng nais nilang mapagtanto ng nilalang na hindi siya napapansin ng kanyang pinagmamanmanan. Pagsapit ng 9:00 ng gabi, napagpasyahan na nilang pumasok ng bahay upang magpahinga. Sinarado nila ang lahat ng maaaring madaanan ng mga masasamang loob upang masiguro ang kanilang kaligtasan sa pagsapit ng gabi. Bago sila noon matulog, nagawa pa nilang mapag-usapan ang nilalang na nagmamanman sa kanilang mga ginagawa. Ano sa tingin mo, Tandang Romar? Alaga ba yun ng tiray? Tanong ni Ungkoy. Hindi ko masabi. Pero kung presensya nila ang ating pagbabasehan, maaaring ang meron silang kaugnayan. Pipeng, paano ngayon yan? Natunto na tayo ng ating mga kalaban. Wika ni Tandang Romar. Ayos lang ho yan, Tandang Romar.
Wala hong problema kung makakasagupa na natin sila. Sa pagkakataong to, sinisiguro ko sa inyo na handang-handa na ako. Panahon na din siguro upang ipagpatuloy ang digmaang pilit kong tinakasan. Sagot naman ni Pipeng. Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, muli na naman nilang ipinagpatuloy ang kanilang ordinaryong buhay. Wala namang pasyente sila noon, kung kaya't puro gawaing bahay lamang ang kanilang pinagkaabalahan. Nang sumapit ang hapon noong mismong araw, napagpasyahan nila Pepeng na tumungo ng baryo upang mamili ng pagkain. Sila lamang dalawa ni Ongkoy noon ang magkasama dahil si Tandang Romar ang nagbabantay ng mga niluto nila sa kanilang bahay. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, madali naman silang nakarating sa baryo. Marami noon ang nagsilapitan sa kanila upang makahingi ng mga halamang gamot at mga langis na pangontra sa mga aswang. Dahil sa wala sila noong dala, kung kaya't maya-maya ang kanilang paghingi ng tawad sa mga taong hindi nila nabigyan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang naantala si Pipeng nang meron siyang masipat na isang panauhin na pamilyar sa kanyang mga mata. Alam niyang minsan na niya itong nakita, subalit hindi niya labis maalala kung saang lugar. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagtitig sa lalaki, bigla naman niyang nasipat ang pagngisi nito habang dahan-dahang naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Kumusta ka, Raha? Batid kong nakuha mo na ang aking pinapahanap. Wika ng lalaki. Nang marinig niya ang sinabi nito, bigla naman siyang napaatras dahil sa labis na pagkagulat. Hindi niya lubusang akalain noon na makikita niya ang pinuno ng mga tiray sa kanilang baryo. Habang patuloy siyang sinisindak ng presensya nito, pilit naman itong nilalabanan ni Pipeng. Maya-maya pa, bigla namang nagulat ang pinuno ng mga tiray nang biglang lumapit sa kanya si Pipeng at mabilisan siya nitong hinawakan sa kanyang kasuotan. Pagsipat niya sa mga mata nito, ay halos hindi niya maiwasang makaramdam ng takot dahil sa presensyang ipinamalas ng maalamat na antingero. Magdahan-dahan ka sa iyong pananalita. Hindi na akong batang nakilala mo noon! Sigaw dito ni Pipeng. Okay, hanggang dito pa lang yung nasisend sa atin eh. Sana mamaya meron na para malapag ko kagad yung 13. Pero habang wala pa, baka ibang storya muna tayo. Grabe yung angas nito. Nagkita na ulit sila nung pinuno. Ganda nito. Pahintay na lang ako Salamat.